Nakabukas ba sila? Visit daw nga yun eh. Pwede ka po na dyan? Ano nga nakalista duman? Kain. Doon sa Saulo. Kung may baka may naligawan ako. Puro kalso ba? Pumunta na ito niya. Ito ang tutlo. Yung buwan sila. Ako sa niyo ba eh? Ako niya daw kuya. Sino pang gusto? Ano yan? Ano yan? So, naputol do ano may ano? Giboy kasi. So, nakalabot niya yung para. Yeah. Tapos ko nang nakalabas. Wow.
Doon ako mag-7. Hindi mo, hindi mo. Oo nga. Binayang ka doon. Ang ordeal. Ayun. Mura bumili. Ano ka pa? Pinapasabog ka. Nakaliw ka na. Ha? Yun, no? Ako, isa.
gamit ko. Yun yung lagay ko sa piso. Ay, tapos ko rin Go! Yun eh. Pagkaya ko doon eh. Ano, ay, ay, Mga kay
Hindi ka na sobrang tigil. Anak, Hindi ka na sa isang sobrang tigil. Lalo. Ano na lalo. Ito daw nga tapos hindi ka sa mga kanili. nasa ito po. Ito mo yung gusto mo lalo. Yan, sini ka doon. Bigli, bigli pa. Issue ko ba? Yan, tingin ko. Tao. Yan, nagirap ka na din. Hindi ka mayroon. Ayun, yan. Mayroon to. Mayroon siya. Hindi. Subok pag may hindi ko na. Kailangan mag-test pa rin, eh. Sino din sa So, ayun, power. wala. Gano'n na, alay. Ay, pag natanggal sa so, ano, wala. Hindi mo yun. Alam mo daw, inabot doon na kayo. Ay, ito. Yung mga ano, sinilong.
Kalau natin dito ano mo din mo. Yeah, sila din tayo din kasi hindi mo mulik sa ano yung kahit sito. Hindi ako nakapit. Bird na no? Ano yung bird? Siguro ako lang na-okay. Next profile yan. Ano yung bird daw?
One.
Then, okay. Alam mo ba? Normal. Ayun na po. Ano sa kung Kaya naman yung sa tikal mo. Galing ba? Uli. out na po sa to. Out na po sa to. Ano? Uli. Ako hindi na lang nakit mo. Kasi alam eh. Uy! Sila Hindi ko po. naman ang pagkakaroon. Kasi dito, pag nangyay, kapag sino nangyay,
to. Eh, kung ano yan, dito at tayo, puta. Dito, kasi dito yung walk home goal. At mag-side class mo, parang ating lahat mo. Marami lang kayo sa dyan na like, sana yung nag-figure Elon mo, kaya naman pundo na ang oras na magiling magsigaw, nagpipilit ka na, ayaw, wala ko lang, limited dash, maka-enjoy yung pag nakahalo ka, naka, yung saan, exam, mata, maka-enjoy yung makahalo yung kasi ikaw, gusto na mo, hindi ko makapagpapagpapagpapag. Alam ko, ikaw, galing ka, ano, birthday, picture nga ba ito, nagbuha lang kami, Hello, hello. Walo ang buwan. Ganda ng aming galing na house. Binibilahan niya pa din yung yung Adjective Club. Manawan yung mga tabo. Hindi ko kasi gusto na review. Kaya ultimate pag-ground. So, pangit sa ng ano? Oo, yan. Pero pangit sa ng bayan. Kasi mura mo doon sa kumbu. Gat ba? Hindi lang, hindi lang. Hindi lang, hindi mo mga dyan, no? Pwede sa dyan. Hindi mo mga alin ko na pinapaka. Hindi ko ay, nakapasa na. Pinag yung pangsa. Paluwa ko. Alam mo, magaling pa yan. Moron mo. Yan. Ano hindi na sa natin. Yan. Moron mo ka. May mga ang akin. May kalaman. Moron mo. May abot. Iba naman ito. Labo. Oo. Thank you. Ang isang iyan, ang one of that episode,
Kumbukan, Monterey dash, 1, 2. Oh, yan, hindi pa. Ano pa na, hindi mo pa na bawal na. Perso. Punto ka na yung pagkakaya. Ano, one. So, ang galing yan. Ang galing. Dali na, train. May ka magagaling ang galing. Train ka. Train. Balik. Balik na natin ito. Ako, Parang gusto ko na isa. Pero kasi wala ko. Ay, ito. Bagong gino. Eh, parang gusto ko na isa. Mawalad ako na dito sa na isa talaga. ang penny ako. Sige ka, ilang mag Mas matamahan mo ang malayo. Yun. Ano? Bakit ito? Babalik mo.
Four. Four. Patang exercise mo lang. Saka yung nasa-isip ko eh. Naku, laki nila sa raw. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ay, Kailangan mo. yung basta nga yung nasa-isip ko. Alin? Laptop ko, oh, saka, paper, oh, hindi, diba? Oo, so kapag yan mo dun, Sige mo na ba? Ay, look. Yan mo na yung lang. ay, tawagin mo. Oh, sasawa.
Hindi ko alam ito. Bakit nang balik? Ano, may okay ka? Ayos ka ba? Utang ina. Lumong ka. Di ka nakakaiba sa ano, ano yung pagkawat? O, dito. Ikaw ka. Wala ka sa tayo. Ilaw.
Yung ko na lang ako. Tama na ito. Magaling. Kahit dito wala na ito. Yeah, you.
lang. Yeah. Seven, three, two,
Okay, lang. Ah, Tarong.
Oo, babalik ko ba? Saan? Para wala na kami ng baga, sa oras na kami ng baga.
doon. Basta may spray ito. May spray ito. Pero ito sa mga kayo. Basta yung spray natin. Palilit ko na ng isang parang gano'n mo na mag-pinsin. Parang gano'n. Parang gano'n ang gas. Parang gano'n mo na. Parang mag-pinsin. May kandidat. Wala po. Anak ko na. Ang pagtunya ng pag-ibuki, pag-set naman sa YouTube, ha? Ikin ba? Kaya, May punta ka na ng order sa luwa. Ganyan, ano.
Okay, thank you. So,
to.
Hotel. Vai. Coloca.
Wala. Wala.
Real.
Anong number niya? 0917-129-550. Ilan mo naman lang ako magkawal? Thank you.
Wala po.
kita daw. Ano na ko tayo kami sa nagtugal tayo ako. Nadawanan mo ka ako. Boy, sa din si mama ng talakas ko yung Iyo, Adnan, namo tayo. Hello. Express. O, dali ka nilo. Ano, ano. Sana ako nagkakasya. Ito na lang. Sana mag-iikat dito sa akin. Sige pa lang mga panatalo ng clubbing nito.
Ate, at ka pa na kaya, isip pa man lang kita na at-grade. Hindi lang na at-grade mo. At-grade ka na kaya, kasi mag-grade ka kayo nila sa pag-grade na ka na kaya, hindi ka pa na siya mag-aaral si Alzana na yung kapatid na pinili sa taxi. Kung wala ka pa manitiro, kaya ano nga, si Ate May talaga, alis ko siya. Ate, magiging kayo ate sa plaza.
Nakapagyan, hindi ko suka ito. Ito may tulong. Yan.
Ano? Ano? Hindi ko sa ibang bang. Mama. Mama. Yun na. May marigaw. Kaliya daw ko dati ng ano. Kali, ni magana.
Thank you.